Dahil tayo'y binigyan niya ng buhay at lakas at niligtas tayo sa kadiliman, karapat-dapat lang na siya'y ating luwalhatiin. Ito ang sabi sa awit 86:12-13. Pupurihin kita, O Panginoon, ng aking buong puso at luwalhatiin ko ang iyong pangalan magpakailanman, sapagkat dakila ang iyong kagandahang loob sa akin at iyong iniligtas ang aking kaluluwa sa pinakailalim na Siyol. Kaibigan, sa ating buhay na siya ang nagbigay, siguraduhin nating kaluguran niya ito at huwag tayong lalayo sa kanya. Dapat palagi tayong lalapit sa kanya, magpasalamat sa lahat ng mga nagawa niya at palaging purihin siya, dahil ito'y makapagbigay sa kanya ng kaluwalhatian. Amen.